Grabe ah. Grabe yung mga huli natin. Tatlo talaga. Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Ay tanghali na pala kasi alas 11 na. Magpapain po tayo ng mga trap. Yan. Nandito na ako sa spot. Maglatag tayo hanggang doon. Saka dun sa kabila. Palibot. Ang pain pala natin ngayon, tambasak. Malaking hiwa yan. Kinakabahan tayo mga idol dito sa pain natin. Hindi natin alam kung effective ba to. So sana maging success yung paglalatag natin. So shoutout sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat sa suporta. God bless po sa inyong lahat. So yun mga idol, magpapain na tayo. Ito na yung pangatlo natin mga idol. May yung isa. Hindi ko na binidyon kasi ang hirap.
maglatag ng walang taga-video. May pinaglatagan na dun. Sana may mahuli pa yan. Yan yung isa, may idol. High tide na. Ito, may idol, yung isa. High tide na. Yan, may idol. Abang-abang na lang po mamaya sa pagpandaw. Mali, inabutan tayo ng alas 12:30 sa paglatag. Naghanap pa kasi ako ng paglalatagan. Mali, dito yung tatlo. Diyan. Yung tatlo. Mali din tayo kanina sa kabila. Papunta dito. Doon kami dati naligo, mga idol. Tinatawag na double gate dati. Yan. May sirang pispan. Parang dito, ang lawak na ilog. Pispan kasi dati to. Ito yung pinakamalawak na pispan dati. Yan napakalawak talaga, mga idol. So yan, mga idol, abang-abang na lang po mamaya sa pagpandaw natin. Sana swertein na tayo sa sana swertein tayo sa ginawa nating pamain. Tapos doon tayo sa kabila naman, yung 12. Yun umuulan, mga idol. Buti na lang action cam gamit natin. Kitchen lang, mga idol. Ito na tayo dun sa loob.
Sana hindi ginalaw yung trap natin. Kanina kasi wala to, mga idol. Maglatag. Dito yung isa natin. Parang hindi naman ginalaw. Nag-aani na yung iba. Meron may dalawa.
Tapos din tayo may doon. So effective naman yung ginawa natin kamain. May alimango naman. Karamihan talaga suga-suga crab. Malakas na kamay doon sa spot na to. Wala masyadong malaki. Mga good size lang. May yung mga huli natin. Suga crab. May doon. So yun, may doon. Dito na yung video natin. Salamat po sa panonood. Sana nagustuhan nyo may doon. Huwag niyong kalimutan may doon mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pakihit na rin ang bell icon para lagi tayong updated sa mga bagong upload natin. Ayun may doon, salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Abang-abang lang may doon sa mga next vlog natin. Shoutout sa inyong lahat. Yung mga huli natin Grabe ang dami suga-suga crab. Yung pain natin tambasak. Grabe Grabe yung mga huli natin. Tatlo talaga.